Alas 4. Alas 3 nandito na ako sa baba. Ilang servings yan sir pag ganyan? 10 order. Shout out po. Nilalagyan niyo po ba yan ng mayo? Yes, may mayo po siya. Habang niluluto po, may kasama na pong mayo yan. Kung gusto niyo naman po magpadagdag ng mayo, wala naman pong problema, walang bayad yan. How many orders? How many orders?
Lang Cruz. Kuya, meron po, wala po tayong chicken po. Pork sisig lang po natin. Kano po, right? Parang ano lang. Pausok. Kami sinayag tayo. Jong! Ilan na dam? Isa?